Sa mga truck na may kargang pagkain, pagbubukas ng maraming kadiwa stores at pagpapataas ng farm gate price ng palay ng mga magsasaka. Ngunit sa kabila ng pagbagal ng inflation, problema pa rin ng maraming Pilipino ang high cost of living dahil sa mataas na upa sa bahay, lalo na sa Metro Manila. Issue ng bayan. Katotohanan. Dos. Pag maitim ang balat, magtago ka na. Dos for dos. Si Jerry at si Anthony, narito na. Dos for dos. Hahataw ng todo, urado ka. Dos for dos. Ang katotohanan, dalan nila. Dos for dos. Walang sinasamba. Maniwala ka, dos for dos. Sa hataw ng gusto, tol, umasa ka, dos for dos. Dos for dos. Hi. We're walking to the edge of town. Maganda morning. Magandang umaga, bayan! Ito po si Anthony Taberna minus Jerry Baha. Muli pong sumasa inyo ang 2x2 ngayong araw na ito ng Friday! Yuhuu! Kumusta kayo mga text mates, mga text partners? Kumusta po ang ating mga taga-subaybay sa YouTube at sa Facebook all over the world? Sana po ay ayos lang po kayo dyan. Anong oras ba sa inyo? Kung anong oras man po sa inyo, sana ay ayos na ayos lang kayo. Yan po sa mga nagtatanong kung may bagyo ba. Umuulan kasi eh, no? Paglabas mo ng bahay ngayon eh, umuulan. Buti na lang at hindi kalakasan. Pero ganun pa man ay okay lang yan. Panahon ng amihan, medyo lumalamig-lamig na ang panahon. Pero sigurado ko mas malamig diyan sa Tagaytay, no? So kay sa Baguio. Sa Baguio saka sa Tagaytay. Marami po tayong mga malalaking balitang sinusubaybayan eh, meron naman tayong good news sa wakas. Halimbawa, ito pong pagtaas sa sahod ng mga kababayan natin diyan sa Region 9, mga manggagawa. Congratulations. Ang pagbaba po ng inflation, yung pambungad natin, ibig sabihin po ay bumabagal ang pagtaas ng presyo ng bilihin. Ang kahulugan ata nito, mother, ay dumadami ang mabibili mo. Halimbawa, dati sa 100 piso, ang mabibili mo isang kilong bigas at isang pang recipe ng ulam. Ano? Ngayon, yung 100 piso mo, makakabili na rin ng panghimagas. Ganon, parang ganon, ano? So parang ang purchasing power mo, medyo lumalakas. Ganon. Mabuti naman. Hindi puro pagtaas ang ating pinag-uusapan. At syempre, nakatutok po tayo, nakatutok po ang maraming mga kababayan natin sa top stories ng maraming dyaryo. Halimbawa, ito pong Manila Times, OVP should return confidential funds. Isang grupo po ng mga kalalakihan at kababaihan ang nagtungo sa Korte Suprema at kanilang sinasabi na dapat na pong isole ni VP Sara Duterte ang 125 million pesos na secret funds na ibinigay dito ng Office of the President noong nakaraang taon. Ang mga petitioner po dyan ay mga dati ng nabubusit sa mga Duterte. Ibig sabihin, same. Halimbawa, si dating COMELEC Chairman Christian Munsod, eh kailan ba natuwa sa mga Duterte yon? At sa mga Marcos pa rin, no? Si Barry Gutierrez, yan po yung spokesman ni VP Lenny Robredo noong panahon ng eleksyon. Pero kahit sino pa ang petitioner, mabuti naman at nakarating po sa Korte Suprema ang isyung ito. Jerry Baha at Anthony Taberna sa 2x2 sa DZRH.
Bago lang tayo mag-ACS balita, meron po tayong isang magandang balita, lalo na po sa mga umaakyat ng Tagaytay. Nabanggit ko kanina, malamig sa Tagaytay. Eh pagka naman napunta kayo sa Tagaytay, huwag niyo kalilimutan, Katunyings lamang. isama niyo na sa pinagpipilian niyo, ang Katunyings. Pagka po ang hinahanap niyo ay hindi original na bulalo, Katunyings po yan. Ang dami po kasi nakalagay doon, original daw yung bulalo nila. Bakit? Ano ba yung tawag sa iba? Peke? Ano tawag sa ibang bulalo doon? Pirated? Sabi nga natin, ang Assistant Vice President for Communication ng management ng MPT South Management Corporation. Aba, tinamunga naman ano, mga kaibigan. No? Alam nyo kung bakit ating pinagtutuunan ng pansin to, ito pong Calax, itong Cavite Laguna Expressway, sapagkat meron pong good news. Kung dati-rati inaabot ka ng siyam-siyam sa pagakyat ng Tagaytay, lalo kung dadaan ka dun sa Tagaytay Santa Rosa Road, yung paakyat, pag inachempo ka dun sa tindi ng traffic sa tapat ng PNPA, anak po, sasabihin mo, ano ba naman buhay ito? Gusto mo lang magpanamig, iinit pa ulo mo. Ito, may good news po ang ating mga kaibigan mula po sa Calax. Kausapin natin si Ma'am Arlette Capistrano. Ma'am Arlette, maganda morning! Si Katunying po ito. Good morning Katunying, and good morning din kay Jerry. Oo. Maraming salamat. Good morning po sa mga tagapakinig. Oo, meron daw kayong good news sa mga mahilig umakyat, magpalamig sa Tagaytay. Tama ka dyan, Anthony, no? Tayo ay bukas na kaninang alas 12, midnight, November 8, ng ating Calax na dumugtong sa Aguinaldo Highway. Mm-hmm. So, ito yung tinatawag naming Calax Silang, Aguinaldo Interchange. Mm-hmm. So, nakapagbukas tayo kanina ng maluwat at meron na tayong marami-raming dumadaan mula kaninang alas 12. Oo, aba, magandang balita yan. Siguro, para lang mas ma-visualize ng ating mga kababayan, alimbawa po, ang dinadaanan po kasi natin ngayon pagka po papasok sa Calax ay yung Mamplasan, ano? Mamplasan, ba, nasa SLEX ka, exit ka ng Mamplasan exit, tapos papasok ka na sa Calax. Mula po doon, dun sa entrada ng Calax na yon, pagbagsak ko ba, Tagaytay na ako, ganon? Hindi pa actually. Hindi pa naman. Ang bagsak po natin mula dyan sa Mamplasan, no? So, ang dadaanan po natin ay yung Mamplasan na toll barrier. Yes. Tapos tayo ay dediretso ng Santa Rosa. Tapos ito ay Silang East Interchange. So doon sa dati, doon sa mga gumagamit na ng Calax, after ng Silang East Interchange, ito ay merong additional na 4 kilometers. 4 kilometers. Papunta doon sa Silang Aguinaldo Highway. Mula sa Silang Aguinaldo Highway, ito ay dire-diretso na papunta doon sa Tagaytay Rotonda. Ito ay local road na. Uh-oh. So, papunta doon ay magiging 15 to 20 minutes na lamang. Aba, naman, ano? 15 to 20 minutes mula doon sa interchange na yon? Oo, mula sa interchange na yun, 15 to 20 minutes. Of course, Anthony, i-compute din natin yung araw, no? Tsaka traffic nung araw na yon. Yes, so, kaya mag-approximate lang tayo. Malaking bagay po yon. Yung kinukwento ko nga po kanina, Ma'am Arlette, kapag ka nadali ka, meron lang isang tumirik na truck dyan sa may tapat ng Police Academy. Nako po! Patay kang bata ka, kahit anong araw pa yun, Lunes man yun o Linggo, yari ka na. Pero, napakaganda nito, additional 4 kilometers mula doon sa dulo ng yung ine-exita namin dati. No? Pero ang balita, libre daw muna dito, ma'am? Totoo ba yun? Itong tama yan. So, mula doon sa Silang
silang east na dating exit ng ng mga motorista natin. Hanggang doon lamang ang kanilang bayad. Itong bagong portion na ito, ito ay libre pa muna. Oo. Saka na namin i-announce kung kailan tayo mag-umpisa magpingil ng toll. Ayan. Pero syempre maganda dito, Anthony, ay advice din natin yung mga tagapakinig natin na magpakabit na rin ng kanilang mga RFID. Para dire-diretso ang kanilang biyahe. Ayun ang maganda. Malaking bagay yan, ha? Yung makakalibre kang dumaan sa magandang kalsada. Hanggang kailan, wala pang pecha kung hanggang kailan wala libre ito. Pero klaruhin lang natin na hindi libre yung buong Kalax, ha? Ulitin mo nga yun, ma'am. Tama. Baka isipin mo, ba't yung kami sinisingil? Eh, sabi ni Miss Capistrano, libre. Itong bagong portion lang. Ang maganda pa nito, Anthony, maidugtong ko lang, no? Apo. So, ang total na kanilang babaybayin ngayon sa Kalax ay 18 kilometers na. So, ano pa ang ibig sabihin nun, no? Yung dating mula ng Binyan, papunta dun sa Aguinaldo Highway, dati-rati, ito ay nasa mga 45 minutes. So, ngayon, bibilang na lang tayo mga 20-25 minutes na lang yon. Kalahati halos ang naputol na biyahe, no? Dahil sa Kalax. Napakalaking bagay talaga. Oo. Magkano ba yung kasalukuyan mula dyan sa barrier ng Mamplasan hanggang sa Silang East? Yung sa kung meron kayo, kung wala kayong kodigo, eh, okay lang. Pero kung meron naman, eh, mas maganda. Pasensya na. Meron tayong, hindi ko memorize ngayon okay lang, ating toll. Okay lang, oo. Hindi, kaya ko gusto ko sanang malaman yun para mas maintindihan ng ating mga kababayan na kapag ka ikaw ay dumaan sa expressway kasi katulad nitong Kalax at wala pa naman ako na experience na nata-traffic ako dyan, eh magbayad ka man pero mabilis kang makakapunta sa patutunguhan mo at saka makakatipid ka rin actually sa fuel, eh sulit na sulit, eh ano, ma'am, hindi ako spokesman ng Kalax, ha, ayun experience ko, ma'am. Tama ka doon, Anthony, kasi doon pala sa sinabi ko kaninang 45 minutes ang inyong regular na biyahe sa regular na road noon, no? Dating daan. Pag nagkalax kayo, kalahati lang yung time. So, doon pa lang alam na natin na malaki na ang natipid na gasolina na alam nating napakataas ngayon ng crudo. So, less than 50 pesos ang babayaran less than 50 sa Kalax. Oo. Okay, maayos naman ng RFID, mga tagabasa ng RFID natin diyan, ma'am, ha. Apo, walang problema. Tayo po ay pumasok sa TRB na yung kasalukuyang cashless dry run. So, ibig sabihin po doon ay wala po tayong problema sa paggamit ng RFID. Ayun. Okay, Ma'am Arlette, maraming salamat po sa inyo. At thank you kahit na kayo ay under the weather, pinagbigyan nyo ang aming request na interview. Thank you so much. Maganda umaga. Maraming salamat din sa iyo, Anthony. Si Ms. Arlette Capistrano, ang Assistant Vice President ng Management ng Cavite Laguna Expressway. O ano pa hinihintay nyo? Punta tayo sa Cavite. Sakay na! Ay, hindi pala. Wala pa. Biyahe na! Ang mga kumbatsyero ng bayan, Katunying at Kajerry. Dos por dos! Oras po natin. Daddy Bonnie Aporo, magandang morning. Achi, ahya, Mr. Jalamtang, Lakyam Chapchithun. 6:17 ng umaga, ACS Balita. Susunod na. This time check. Kita kasama ang 2x2 tandem Anthony Taberna at Jerry Baja. ACS Balita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, maker of world-class quality pride detergent. Araw po ngayon ng Miyerkules, 8 ng Nobyembre 2023. Narito na ang ulo ng ating ACS Balita.
Ilang interchange sa Cavite bukas na sa mga motorista. Kasahod sa Region 9, aprobado na. Inflation rate bumagal sa 4.9% noong Oktubre. DMA, Congressman Ungab, inalisan ang posisyon sinibak bilang Deputy Speakers ng Kamara. At marathon deliberation para sa 2024 National Budget, sisimula na ngayon ng Senado. Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. Good morning, Philippines! Hello, world! Sa pangalan po ni Jerry Baha, ito si Anthony Taberna. At ito ang... Kasama ang ACS Good News! ACS Balita! Layan natin ang ACS Good News. Simula po ngayong araw ay maaari ng daanan ng mga motorista ang bagong gawang silang Aguinaldo Interchange ng walang bayad. Sa anunsyo ng MP Cala Holding Incorporated o MHI, ang concessionaire para sa Cavite Laguna Expressway, ang nasabing interchange na may hawang habang 3.9 kilometers ay magbibigay ng ginhawa sa paglalakbay at inaasahang magiging daan para mapalakas pa ang lokal na ekonomiya. Ayon sa MHI, ang silang Aguinaldo Interchange ay gaganap ng malaking papel upang mapaluwag ang mga pinakaabalang highway sa Cavite sa mas mabilis na ruta patungo sa mga tourist destination sa Silang at Tagaytay City. 6:26 ng umaga, mayong aga mga pinalangga, bugtaw na kamo, gising na! May aasahang 30 pesos na aumento sa arawang sahod ng mga manggagawa ng pribadong sektor sa Zamboanga Peninsula. Inaprubahan ng Regional Wage Board ang taas minimum wage sa lahat ng sektor sa rehiyon, epektibo sa November 12. Magiging 381 pesos na ang daily minimum wage sa non-agriculture sector at retail o service establishments na may 31 empleyado pataas. 368 naman sa retail establishments na may 10-30 manggagawa at magiging 381 kapag ipinatupad na ang second tranche sa Pebrero 2024. 6:27 ng umaga, kumalma sa 4.9% ang inflation rate o galaw ng presyo ng mga bilihin sa bansa noong Oktubre. Ayon sa Philippine Statistics Authority, mula sa 6.1% noong Setyembre, bumagal ang inflation noong isang buwan matapos din bumagal ang taas presyo sa pagkain. Sinabi ni National Statistician Dennis Mapa, bumaba sa 7% ang inflation sa pangunahing pagkain mula sa 9.7% noong Setyembre. Gayunman, 6.4% ang year-to-date inflation sa bansa mula Enero hanggang Oktubre, mataas pa sa 2 to 4% na target ng pamahalaan. Samantala, meron po tayong sinusubaybayang sunog. Balikan po natin ang sitwasyon sa Maykawayan, Bulacan, kung saan meron pong sunog na sinusubaybayan si RH23 Edwin Duque. Kamin Edwin! Kajeri, agatiging na apat oras lang nasa Port Alam itong sunog na naganap po sa Bangkaro sa Maykawayan at Bulacan na tumupok sa magkatabing warehouse. Habang inaagapin na yun na mapamatay sunog, itong bagong payong resorts at ang warehouse naman ng Mandigil dahil parehong lamang itong pagitan nito at mapakalakas pa rin ang usap kung saan ay tutumbo na yung pinaka-preste ng NGCP na nagsusupply ng kuryente sa ilang mga butega at malalaking building dito sa naturang lugar. Naging kahirapan na katunying ang mga bumbero na nakapreste sa bubong ng katabing sa bisikleto para malapit ang makapagbuga ng tubig. Kung saan ay kita-kita yung sunog sa dalawang warehouse. Naglalaman ito ng iba't ibang school supply, mga module at iba pa mga online na use na gamit para sa mga school supply at ilang truck na rin at mga service ng naturang dalawang warehouse ang natutok na rin nag-apoy. Daming eskinita papasok sa loob ng compound. Itong loob, itong dalawang bodega, kaya ang hirap pasukin. Ilang mga sasakyan mo, ilang mga fire truck ang naubusan din ng tubig at malayo pa yung mga kailang pinagkukuman
Kaya kapag ginito, yung pagbuga ng tubig, nagtutuloy-tuloy yung malakas na uso katapoy. Kaya pahirapan yung pagpatay nito. Alos bumagsak na itong bubong na naman ito. Dahil sa lakas nitong apoy na nagsimula, ang sunog pasandalas na hindi pa kagabi. Agad na itinas na ang Bureau of Protection sa ikamatayan ng sunog. Ang tagal na nung sunog ah, 9 oras na. 9 oras. Oh. At ang hirap ito pag itiringin yung magbuga ng tubig, muling lumalakas. Kaya ang tanging paraan nito dapat sunod-sunod yung mga fire truck. Pero 15 fire truck, kabilang na ilang volunteer na fire truck. Yung nagtutulong-tulong dito. At kapag naubos, ay kukuhuli na tubig. Pero matagal makabalik dahil medyo malayo-layo kung saan sila kumukuha ng supply na tubig. Di ba umuulan dyan, Edwin? Umuulan kanina pa, kaya medyo nakatulong kunti. Uh-huh. Pero hindi naman ganong kalakas para makatulong na apulahin. Ito ang sunog dahil may mga nakatambak pa rin ng mga chemical, school supply, at ito ang malakas na madaling masunog. Kaya ito, nasa loob ako ng isang resort na inaagapang madamay. Kaya lang, kaopisa pa lang ba ito. Kaya yung firewall lamang ang pagitan nito, eh, medyo hindi agad nadamay. Eh? Pero ito, ito nakatutok yung mga pamatay sunog sa pagitan ng resort. At itong dalawang building na natupok na, alas pagkansak na itong atip. Itong ayon dito kanina kay Sir Secretary Janet Usayan, ang Bulacan Provincial Lumber Provincial, ang laman naman na nasunog, puro yung school supply, kaya kapag susupply sa atin na, nakapilyan, notebook, at kung ano pang matapos sa General Merchandise, Vermin General Merchandise dito, na pangbahay, pangkusina, at makikita na rin yung mga stock at online product na di-deliver din sana. Kaya medyo lahat ay nakatara na iPhone dito. So ongoing pa rin yung magpatayin ng sunog at nasa Port Alab rin ang natura ng sunog dito sa Abicayaya ng Pula. Mamaya babalik tayo kay Ato Jing. Para sa mga detalye, huwag kang malaman kung ano sa tinang sunog at kung magkano pinsala dito sa natura ng sunog. Ako pa rin sa resyo, dito rin dito ngayon, talitulo sa pagbabalita. Tuloy sa servisyo, sama-sama tayo ng Pilipina. Ang 2x2 Tandem Anthony Taberna at Jerry Baja ACS Balita 6.32 na umaga. Susunod, eto na yung sinasabi natin kahapon, si dating Pangulo at ngayon Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo. Sinipa. Sino ba yung mahilig manipa dyan sa House of Representatives? Meron pa pala siya isang kasama, si Congressman Isidro Ungab. At sino ang kapalit nila? Yan at iba pa sa pagbabalik ng ACS Balita 6.32. This time check is brought to you by AC. Nagpahabol pala ng message sa atin si Miss Capistrano. Ang kasalukuyang toll mula Mamplasan hanggang Silang East Interchange, 64 pesos. So 64, di balikan 128, no? Ayos, pwede na yun. Isip. Tapos mula dun sa Silang East hanggang dun sa Bagong Bukas, libre. Oh. Ano ba masama kung libre? Ayan, libre tayo dyan. Ayos. At maganda tong pinadala sa akin ni Kuya Arnold. Eh. Sabi ni Kuya Arnold, kung i-waste mo daw ngayon, dadaanan mo tong Calax, BGC to Katunyings. Ayan, Katunyings restaurant. Ang dadaanan mo ay yung normal na Santa Rosa entry toll, ano? Eh kunyan. Napakahaba, aabutin 'to ng 2 hours and 55 minutes. Ngayong oras na to, ha? 3 oras. Pambira. Pero kung dadaan ka ng Calax mula BGC hanggang Katunyings, 1.5 hours lang. O ba, kalahati, makakalahati talaga ang paglalakbay. Kaya ako, bagamat marami sa atin ang namamahalan pa rin sa toll, ha? Yung mga binabayaran natin sa mga expressways. Pero pagka pinag-aralan mong mabuti, kung hindi matrapik, kaya lang eh, kung dadaan ka ng Skyway, traffic din.
dadaan ka ng expressway, traffic din, eh mabubusit ka lang. Pero kung magbabayad ka, tapos eh maluwag ang dadaanan mo, eh di baling magbayad ka na. Hindi ba? Di baling magbayad ka na. Basta't maluwag at convenient ang paglalakbay mo. Ganun sana. ACS Balita. 6:38 ng umaga. Tuloy ang pong pinatalsik ng kamera sina dating Pangulo at Pampanga 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo at Davao Representative Isidro Unga bilang Deputy Speakers. Inaprobahan sa plenaryo ng kamera ang motion ni House Deputy Majority Leader Ramon Olasco Jr. para rito. Ipinalit kina Arroyo at Ungab sina Isabela, Congressman Tony Pet Albano at Lanao del Sur Representative Yasser Alonto Balindong. Sina Arroyo at Ungab ay ang tangi sa mga Deputy Speakers na hindi pumirma sa resolusyon na nagpapahayag ng suporta sa liderato ni House Speaker Martin Romualdez at pagpuna o pag-arrest back sa mga bumabatikos sa Kongreso. Kasado na ngayong araw ang marathon deliberations para sa panukalang 5.76 trillion pesos na budget ng pamahalaan para sa susunod na taon. Ayon kay Senate President Juan Miguel Zubiri, ilayon nitong masigurong maipapasa ang panukala bago mag-Christmas break ang Kongreso. Tinan mo nga naman yung Kongreso, no? Kababalik pa lang ng sesyon, Christmas break na inaalala. Para mga bata lang, ano? Parang yung mga estudyante. Mga estudyante. Katatapos pa lang ng bakasyon, iniintay na may bakasyon. Samantala, hawak na po ng NBI ang itinuturong leader ng Socorro Bayanihan Services Incorporated na si J. Renz Sr. Aguila Hilario. At 12 pa makaraang isilbi sa kanila ang arrest warrant sa loob mismo ng Senado. Ang 13 leader ng SBSI ay sinampahan ng 9 na kaso ng qualified trafficking in person, 8 bilang ng child abuse at 4 na bilang ng paglabag sa batas kaugnay sa child marriage at walang inirekomendang piyansa ang korte para sa kanilang pansamantalang paglaya. Ito yung binabanggit natin kahapon eh. Luluwag na sa Senado dahil sa mawawala na sila ng border. Dahil ang mga nabanggit po ay ikukulong na sa regular na kulungan. Kung NBI ang humuli sa kanila, saan ba isasalya itong mga ito? Sa NBI Detention Facility? 6:41 ng umaga. Diyos maray na aga sa Indogabos, mga Bicolano, mata na kamo, gising na! Tuluyan na rin inalisan ng Senado ng confidential funds sa lahat ng civilian agency sa ilalim ng panukalang pambansang budget para sa susunod na taon. Ay, teka nga muna, Giselle, at sa mga nagsusulat ng balita. Magkaiba ang budget at pondo, ha? Magkaiba yun, ha? Ang panukalang budget, ang budget po ay program of expenditure. Hindi pa pera yun, ha? Hindi pa pera. Program of expenditure yun. Yung pondo, yung pera na yun. Ayun, ha? Lalo sa mga nakikinig sa atin, lalo sa mga estudyante ng journalism. Tuluyan ang inalisan ng Senado ng confidential funds ang lahat ng civilian agency sa ilalim ng panukalang budget ng pamahalaan para sa susunod na taon. Ito po ang kinumpirma ni na Senator Joel Villanueva, Jingo Estrada at Francis Escudero matapos ang desisyon ng Kamara na ilipat ang confidential intelligence fund sa mga security agencies ng pamahalaan. 6:42 ng umaga, susunod, Tito Boy! Uy, si dating Pangulong Rodrigo Duterte ay meron daw pong reaksyon sa paglaya sa PDP laban ng kanyang kasangga, dating kasangga, na si House Senior Deputy Speaker Dong Gonzales. Naku, ano kaya itong reaksyon na to? Yan at iba pa sa pagbabalik ng ACS Balita. 6:42. Walang balitang makakaligtas, walang balitang makakalampas, saan mang sulok ng kapuluan. ACS Balita. ACS Balita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker ng world-class quality Pride detergent. Hi, hi, hi! Maganda morning! Anong araw ba today, kumbachero?
Today is Laundry Day Friday. Yoo-hoo! At pag Laundry Day Friday, all you need is Pride washing machine detergent. May triple stain away formula kaya tanggal ang makapit, madikit at malupit na dubit man siya, kaya easy ang labada. Kaya pala mula noon hanggang ngayon, all you need is Pride. All you need is Pride. ACS. Kasama ang 2x2 Tandem Anthony Taberna at Jerry Baja. ACS Balita. Mga textmates, mga text partners, yung mga nanonood po sa atin, ito po yung ulitin ko lang, ito po yung banner story ng Manila Times. OVP should return confidential funds. Yan po yung kanilang petisyon sa Korte Suprema. Ito po yung mga nagpetisyon, mga same-same. Ayan po si Enteng Romano, ayan. Ayan po si Katrina Munsod, ayan po si Christian Munsod, ayan si Barry Gutierrez, yan po yung spokesman ni Madam Leni Robredo nung kampanya. Ito po si RP Santiago. Ito po ay taga-Ateneo. Alam mo naman kaming mga taga-Ateneo eh. Hi sir, alam mo tayo dyan. Tapos si Gaslagman. Ayan, si Gaslagman, dating taga-Comelec. At Mary Nicolas. Ano-ano kaya ito ni Kuhan? Yung Loidal Nicolas Lewis, yung Filipino-America na kakampi din nila. Kakampi nila. Ayan, nag-file po sila ng petisyon laban kay Vice President Sara Duterte. Naigayak nyo ba yung statement ni Sara? Ready ba tayo dyan? Tapos, eto din po sa banner po ng Inquirer. Ayan. Oy, Inquirer, mga taga-Inquirer, tinan nyo naman kami. Libre, pinapakita namin, no? AC Ask, compel return of Sara's 22 secret funds. Sabi yun, 2022. 125 million po ang tinutukoy dito. Ang bait-bait namin na taga-DCRH sa inyo, pinapakita po namin dyaryo. Pagka naman meron kaming interview na pinipick up ninyo, anong sinasabi ng Inquirer? In a radio interview. Sabihin nyo na DCRH, huwag na kayong mahiya. Ang bait-bait namin sa inyo. Tapos sabihin nyo na, bait, wala namang masama doon. Di naman mababawasan ng DCWB doon. Ayan. Inquirer, AC, ask, compel return of Sara's 22. Ayan. Yan po ang top story ngayon ng mga dyaryo, mga kababayan. So, meron pong sagot dyan si Vice President Sara Duterte. Madam Vice President, are you there yet? Assalamualaikum. Madayaog, mayo, adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyo lahat. Malugod po naming tinatanggap ang pagkakataong talakayin ang legalidad ng paglilipat ng pondo. Umaasa kami na ang dunong ng Korte Suprema ay magiging daan upang tuluyang matapos ang usapin na ito. Ngayon naman, tutukan natin ang mahirap na tungkulin sa pagpapataas ng antas ng kalidad ng edukasyon sa ating bansa at pagprotekta sa ating mga mag-aaral at mga kawani ng Department of Education mula sa lahat ng uri ng banta at pang-aabuso. Napakahalagang pagtuunan din natin ng pansin ang pagtugon ng mga mahalagang isyu ukol sa presyo ng mga bilihin na nakakaapekto sa ating mga mag-aaral at kanilang mga pamilya. Shukran. Yan po ang tinig ni Vice President Sara Duterte. Ang totoo nun na tama din naman na may nagpetisyon dito sa Supreme Court para malaman natin kung ano ba talaga ang batas. Ano? Sapagkat ang final arbiter, ika nga po, ng mga ganitong mga usapin, walang iba kundi ang kataas-taasang hukuman. Halimbawa po, yung sinasabi sa Kongreso, Kongreso, kayo ang dami-dami yung pondo, hindi nyo nililiquidate. Alam po ninyo, may COA, eh, diba? May COA. Pag sinabi ng COA na disallowed yan, patay ang Kongreso. Ang problema dito sa COA, sabi niya sa Kongreso, okay yung expenditures ninyo. Kaya, ang hirap, meron tayong mga government agencies na dapat ay nagmamanman dyan. Eh kaya lang, tayong mga matatalino, nagpapanggap na matatalino, sinasabi namin, paliwanag nyo yan! Eh sabi ng COA, okay na. Kaya, ay nako.
Ang hirap kasi kapag ang ating mga pagpapasya bilang mga tagapanood, tagapakinig at sila bilang policy makers ay nakaangkla sa politika 2028 na, mga kababayan. Kaya sabi po ng dating Pangulong Rodrigo Duterte, okay lang, maski siya na lang mag-isa ang matira sa PDP laban. Ayon kay Duterte, laging welcome ang mga miyembro ng partido na kumalas at hindi niya pipigilan ang mga ito tulad ng ginawa ni House Senior Deputy Speaker at Pampanga 3rd District Representative Dong Gonzales. Good news ulit! ACS. Gumanda po ang kalidad ng hangin sa National Capital Region mula Enero hanggang nitong Hunyo. Sa pag-aaral ng DNR Environmental Management Bureau na itala ang average na 40 micrograms per normal cubic meter for particulate matter 10. Ano daw? Hindi ko alam yon. Na air quality sa NCR. Ang ibig sabihin daw po nito, bahagya itong mababa kumpara sa 43 micrograms per normal cubic meter na naitala sa parehong period ng nagdaang taon. Nagatid sa kabuuan ng ating ACS Balita. Ito po si Anthony Taberna minus Jerry Baha. Kasama ang 2x2 Tandem Anthony Taberna at Jerry Baha. ACS Balita. Ang tanong, nasaan ba si Sherwin ngayon, ang ating bagman? UL, wala pa siya. Baka natutulog pa yung bagman natin. May ikot pa, naghahanap pa ng... Kaya kung makakita po kayo ng crew cab ng DZRH, nakikita nyo naman, nakalagay DZRH, kahit saan parte ng Pilipinas, harangin nyo. Sabihin nyo, oy, nakikinig ako sa DZRH. At bibigyan kayo ng limpak-limpak na salapi. Oras po natin, Engineer Johnny Nanggel. Engineer Johnny Nanggel. 8 minutes bago ang alas 7. Balitang makatotohanan, balitang maaasahan. ACS Balita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker ng world-class quality Pride detergent. Tatlong minuto na lang po at alas 7 na ng umaga. Kuya Mel Magno, siya din, taga Santa Rosa, pero sa Calac siya dumadaan. Laking bagay. Ito, challenge to sa mga tollway managements natin. Ha? Ito man ay North Luzon Expressway, South Luzon Expressway, Calac, yung Cavitex, Star Tollway, ano pa ba? Esitex, at Tipilex. Hindi po maliit ang ibinabayad ng ating pong mga kababayan. Kaming mga dumadaan po dyan, hindi po maliit. Kaya kailangan natin ng maganda-gandang serbisyo. Ano po yung serbisyo yung hinahanap natin? Yung lang RFID eh. Yung lang simpleng RFID. Yung pang dadaan ka sa kwan, sa may mga toll plaza nila. Pagkatapos ayaw umangat ng barrier. May kwan ka, may load ka naman. Nakakabusit eh. O hindi lang yon, lalo na ito mas matindi. Yung bang nagbayad ka ng malaki para matatraffic ka lang, parang hindi ka rin nagbayad, mabubusit ka. Kaya alam nyo, yung pagbabayad, walang problema yan. You pay for convenience. Importante po yun. Ano? Nagkakaintindihan po tayo doon. Pero kung nagbayad ka na, pahihirapan ka pa. ayoko na! Ayoko na! Parang ganun eh, no? Ayun, isang hamon po yan sa mga tollway managements po natin na nakakuha po ng concession mula sa pamahalaan. At ano ba nangyayari sa Globe? Talo na pala ang Globe ng Smart. Ito, yung pong 7 taon na pangunguna ng Globe sa dami ng subscribers ay nalampasan na daw po ng Smart. Ayan, yung mga nakikinig sa atin sa Globe. Inanunsyo po ng Smart sa pamamagitan ng kanilang ng PLDT chairman na si Manny Pangilinan na nadaig ng Smart ang Globe sa dami ng subscribers pagkatapos po nitong SIM card registration. Ang Smart daw po ay merong 55.2 million subscribers at ang Globe ay meron lamang 54.7 million subscribers. Nako, mukhang merong napapabayaan ng Globe ah. Ano kaya yun? Abangan! Masamang tao lang ang takot sa dalawang to. Kaya kung maitim ang balak, magtago!
Tago ka na! Anthony Taberna, Jerry Baja. Dos por dos! Dos por dos! Ito naman, champion! Na-LSS na ako sa commercial. Uy, wag kayong magagalit sa commercial. Talagang parte po ng ating buhay yan. Parang gobyerno lang yan eh. Ang gobyerno naniningil ng tax. Bakit kailangan ng tax? Sapagkat ang tax ang lifeblood ng ating pong pamahalaan. Kapag ka po walang sinisingil na tax, paano gagana ang gobyerno? Ganon din po sa broadcast. Kahit naman sa ibang network, ano, kailangan meron po tayo hanap buhay para kayo mapagsilbihan namin. Hindi! Sabi niya, ayoko ng commercial! Kung ayaw mo commercial, umalis ka na rin. Siyado mainit ulo. Oy, sa mga nagtatanong, nasaan ba si Bagman Sherwin Alfaro? Siya po ay nasa Barangay Potrero, Malabon. Kaya kung kayo po ay nandyan sa Barangay Potrero, Malabon, ano pa hinihintay nyo? Aba, hanapin nyo na si Sherwin. Lakasan nyo na po ang inyong mga radyo. Ayan, yan po ang importante. Malakas dapat ang inyong radyo. Andyan na ba? Sige. Dahil malakas ang kagong makinig sa DZRH, malakas ka rin sa amin. Itoto nyo na ng malakasan ang inyong radyo at makakaya na ang matiyempohan ng aming roving reporter na nakikinig o nanonood sa DZRH. Instant, mananalo ka ng malakasang 1,000 pesos sa DZRH Malakas promo atin sa atin ang kauna-unahang radyo sa Pilipinas. DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Ang tanong, may napili ka na ba? May nakikinig ba dyan ng todo-todo radyo? Alamin natin ang kinaroroon at exact location mo, RH6 Sherwin Alfaro. Come in, Sherwin! Yes, actually, it's been raining in Potrero. Aba. Nakikinig ba kayo? Ayan na. Diretso ang ulat. Ay, dito grabe. Potrero, Malabon. Malakas. Malakas. Oo, malakas. Malakas. Tikitik ng ulan ngayon. Pero diretso pamigay natin ang papremyo dahil din sa Barangay Potrero. May malakasan na nakikinig ng radyo. Ah, dito yan, oh. Oh, ba't may pasok ang mga bata? Oo. Oh. Ba't may pasok pala? Buti nakakapote, nakakapote na, nakapayong pa. Kapatid suspended. Umuulan na rito eh. Pero dito sa bahay na to, ano, pasintabi sa mga alaga. Ah. Natutulog, natutulog yung pusa. Eh. Maganda umaga po. Tao po. Ayan, may echo na tayo. Sa baho na nagaling yung maroon. Aso, ayan, maging, ayan, aso! Ang bira! Merong... Ang lakas na ako! Ang lakas na ako! Akit ka daw, akit ka daw. Ayan, ayan na. Teresita Magno. Teresita Magno. Lagi kayo nakikinig sa DZRH? Lagi ako nakikinig, araw-araw. Araw-araw kayo nakikinig araw-araw. Sa DZRH? Sino pa po rito sa pakinggan sa DZRH? Si May Binauhan. Si May Binauhan yung nangihingi palagi ng tulong. namimigay ng tulong. Oh. Ay, talaga, mapili si nanay. Nanay, matibay ba itong bahay mo, ha? Makabigla tayo yung usap yan. Ang ganda pala. Ito yung kwarto. Oh, yung kwarto niyo. Oh. Ano pa? Component pala yung gamit niya. Oh, ayan, component. May tulog pa pala doon sa taas. Ayan. Pero may third floor pa. May lupa pa. May third floor pa. Oo, oh, di ba? Ano ka volume yan? Ayun. Nanay, pangalan mo ulit? Teresita Magno. Ay, ikaw yan. Patayin nyo yan, hindi yan. Dala-dala pa radyo yan. Ah, ito para sa misa. Ito naman para sa DZRH. Wala ko akong pinakikinggan, kundi yun lang sa kakadrama. Oh, eh, sino paborit nyo, announcer? Si May Binauhan, sinabi na nga sa'yo eh. May pinauhan. Sige natin ang 1,000 pesos yan si nanay. Yan, para sa si nanay. Congratulations. Maraming po salamat.
Maraming salamat. Maraming salamat po, Nanay Teresita. Antone Diversia. Sinong Diversia? Pero may meron pa sa baba, may humabol pa dito na nakaradyo rin. Ay, salamat po ha. Thank you, thank you. Makikita po ha. Uy, mag-ingat ka sa aso. Sherwin, mag-ingat ka sa aso ha. Okay lang. Anong okay lang? Pagdating ko rin sila eh. Pag nagagat, eto. Ayan, may humabol pa rito. Nakaradyo rin. Bound, radyo. Pangalan mo kuya. Agustin Barrera po. Si Agustin Barrera, palagi ka nakatukunok sa D-Sering. Oo, noong araw pa. Oh, talaga naman. Oo, at sino pa rito maanakos sa D-Sering? Anthony Taberna, Mayong Buntag. Mayong Buntag. Mayong Buntag. Yes, sir. Magpalain po kayo. Thank you. Ingat po kayo. Thank you po, kuyang. Ayan, at doon sa mga Malakas na nakikinig sa radyo, kayo po'y pwede manalo ng 1,000 pesos sa Visa H Malakas promo. Arch number 6, Sherwin Bata Alfaro, tuloy-tuloy sa pagpapalita, tuloy-tuloy sa servisyo, sama-sama tayo, Filipino. Thank you. Thank you, Sherwin, at sa mga taga Barangay Potrero, Malabon. Yan po ba sa lugar niyo, malakas din ang ulan kahit hindi sa Potrero? Kanilang mga bandang kanya, mga bandang alas 4:30 umulan eh. Sana po okay lang kayo. Kaya po gusto rin nating makausap ang pag-asa. Balita natin, may mga lugar po sa Visayas at Mindanao na malalakas ang ulan. Eh hindi niyo po ba naalala? Ngayon pong araw na to ang ikasampung anibersaryo ng dilubyo ng Yolanda. Opo, naalala nyo, 10 years ago, kung di ako nagkakamali, ay madaling araw pa, nagumpisa na pong humataw ang malakas na hangin, malakas na ulan, at siyempre yung pong tinatawag na daluyong, ano? Yung pong pag-akyat ng tubig sa dalampasigan hanggang sa mga kabahayan, kaya katakot-takot po ang naperwisyo po ng bagyong yan. Na si Yolanda, si Haiyan, ano, si Typhoon Haiyan. Malungkot man yung pangyayaring yon sa karanasan po ng mga taga Eastern Visayas at sa marami pang mga lugar na nadamay, ay makikita mo po ang mga Pilipino talaga ay makakabangon at makakabangon. Hindi mawawala yung malungkot na alaala, pero po yung katunayang nakabangon ang ating mga kababayang naapektuhan ng Yolanda sa tulong din ng kanilang kapwa, hindi lang po ng kapwa Pilipino, pati po ng mga dayuhan. And dito po, pag nakita nyo po yung mga taga Tacloban, mga taga Samar ngayon, ay masasabi mong parang walang nangyari. Katonying at Kajerry, Anthony Taberna, Jerry Baha, ang samahang pinatibay na ng panahon. Dos por dos! Dos por dos! Magbago man ang panahon, doon kami sa gawang Peerless Champion. Mula sa baretang pangmatagalan, purong powder. Hanggang sa mapulang liquid detergent. Kaya sa labahan, Champion! Tapat na walang katapat. Eksakto, impunto, Engineer Tony Nanggil. Kapo boy, 7:12 ng umaga. Balitang bagong-bago. Balitang dapat alam mo. Balitang magdadagdag ng talino. Dahil bagong impormasyon, makibalita. Unang-una sa DZRH. Pangunahing balita. Kasama ang 2x2 tandem nina Anthony Taberna at Jerry Baha. Mainit nagbaba... Ngayon po ay Miyerkules, 8 ng Nobyembre 2023. Sa ulo ng ating mga paunahing balita, dalawang testigo sa nawawalang beauty queen sa Batangas lumutang sa CIDG. 29 anyos na lalaki inatake ng epilepsy habang naglalakad sa riles. Nasagasaan ng tren, patay sa Pulanggi, Albay. Tatlong sunog na ganap sa magkakahiwalay na lugar sa Magdamag. Dating Pangulong Rodrigo Duterte pumalag
Itinanggi ang destabilization plot laban kay Pangulong Bongbong Marcos. Pangulong Marcos, biyaheng Amerika para dumalo sa APEC Summit sa susunod na linggo. Ilang legal expert nagpasaklolo sa Supreme Court. Mahigit 100 milyong pisong confidential fund ni VP Sara ipinasosole. VP Sara may reaksyon. Magandang umaga Luzon, Visayas at Mindanao. Good morning Philippines. Hello world. Sa pangalan po ni Jerry Baha, ito si Anthony Taberna at ito ang detalye ng balita sa aming pagbabalik 7:14 ng umaga. This time balita. Nandito pa kami 7:20 na ng umaga. Sa detalye ng ating mga balita, nagkaroon na po ng linaw ang kaso ng nawawalang beauty queen sa Tui, Batangas. Noong October 12, makaraan lumutang ang dalawang eyewitness at tanggapan ng Criminal Investigation and Detection Group sa Calabar Zone. Ayon kay Colonel Jacinto Malinaw Jr., CIDG 4A Director, ang dalawang testigo ay may personal knowledge sa pagkawala ni Catherine Camilon at maaaring makatulong sa ginagawa nilang investigasyon. Sa testimonya ng dalawang testigo, jumijingle sila malapit sa lugar kung saan nakita nila si Camilon na duguan habang bitbit ng tatlong lalaki at inilipat sa ibang sasakyan. Gayunpaman, sinabi ng opisyal na hindi na nasundan ng mga ito ang biktima dahil isa sa sospek ang nakakita sa kanila at tinutukan sila ng baril. Nilinaw ni Colonel Malinaw na wala pa silang physical proof na ang nawawalang biktima ay patay na habang tinututukan nila ang dalawang person of interest sa pagkawala ni Camilon. Dead on the spot ang isang 29-anyos na lalaki ng masagasaan ng tren sa Pulanggi, Albay. Sa investigasyon ng pulisya, naglalakad malapit sa riles ang hindi kilalang biktima ng atakihin ng epilepsy at bumagsak. Nagkataon naman na may dumarating na tren kaya nasagasaan ito at nagkalasog-lasog ang katawan. Nako po. Tatlong insidente ng sunog ang naganap sa magkakahiwalay na lugar sa Rizal, Quezon City at Bulacan. Inupok ng apoy ang isang junk shop sa Taytay, Rizal kagabi. Umabot sa unang alarma ang sunog bago nahapula pasado alas 11 ng gabi. Samantala, isang residential area ang nasunog matapos sumiklab ang apoy sa Baysa, Quezon City. Tatlong pamilyang naiulat na naapektuhan ang sunog na nagsimula bandang alauna 25 ng madaling araw. Samantala, patuloy namang nasusunog pa rin sa ang imbaka ng tela at linoleum sa may kawayang Bulacan na nagsimula pasado alas 11 kagabi. Umabot sa ika-4 na alarma ang sunog sa warehouse. Alas 7:23 na po ng umaga. Sa ibang balita, nagtataka si dating Pangulong Rodrigo Duterte kung bakit nasangkot ang kanyang pangalan sa mga hakbang ng umano'y destabilization laban sa Administrasyong Marcos. Ayon kay Duterte, hindi niya alam kung paano nadamay ang kanyang pangalan. Gayunman, inamin ni Digong na may ilang retiradong general ang nakakausap niya, ngunit hindi natatalakay ang hinggil sa kudita laban sa kasalukuyang administrasyon. Una rito ay ibininyag pero binawi din ni AFP Chief of Staff General Romeo Browner na may destabilization plot laban sa Administrasyong Marcos. Biyahing Amerika ang Pangulong Bongbong Marcos sa susunod na linggo para dumalo sa 30th Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC Leaders Summit na gaganapin sa San Francisco, California, USA. Magsisimula ang APEC Summit mula November 15 hanggang 17. Ayon kay Foreign Affairs Undersecretary Charles Jose, mahalaga ang nasabing summit sa Pilipinas dahil ito ang pangunahing forum para sa pakikipag-ugnayan sa iba't ibang ekonomiya sa Asia-Pacific region kung saan 11 sa top trading partners ng bansa ay miyembro ng APEC. Bukod sa pagdalo sa nasabing meeting, meron ding side trip ang Pangulo sa Los Angeles at Hawaii kung saan magkakaroon ito ng iba pang aktibidad kabilang na ang pakikipagkita sa Filipino community. Alas 7:24 ng umaga,
Pinadedeklarang unconstitutional sa Korte Suprema ang confidential funds ng Office of the Vice President noong nakaraang taon na nagkakahalaga ng 125 milyong piso. Ito yung makaraang magpetisyon sa Korte Suprema ang grupo ng legal experts at dating opisyal ng pamahalaan. Ayon sa mga petitioners, illegal ang paglipat ng DBM ng confidential funds sa OVP dahil ang naturang hakbang ay nasa legislative power ng Kongreso. Dahil umano sa kaso ng usurpation, iniling ng grupo sa Supreme Court na utusan ng opisina ni VP Sara na ibalik sa Treasury ng pamahalaan ang 125 million pesos na confidential fund. Alas 7.25 na ng umaga, welcome kay Vice President Sara Duterte ang pag-akyat sa Korte Suprema ng issue ng confidential fund ng kanyang tanggapan noong isang taon. Ayon kay VP Sara, malugod niyang tinatanggap ang pagkakataon talakayin ang legalidad ng issue. Umaasa si VP Sara na magiging daan ang desisyon ng Korte Suprema upang tuluyang matapos ang issue ng kanyang confidential and intelligence fund. Ipinadedeklara ng grupo ng legal experts na unconstitutional ang naturang hakbang. Narito ang maikling pahayag ng pangalawang pangulo. Ang pagkakataong talakayin ang legalidad ng paglilipat ng pondo. Umaasa kami na ang dunong ng Korte Suprema ay magiging daan upang tuluyang matapos ang usapin na ito. Ang tinig ni Vice President Sara Duterte. Susunod, Tito Boy. Kumusta kaya ang supply ng mga pagkain ngayong holiday season? Yan at iba pang mga nagbabagang balita sa pagbabalik ng 7:26 ng umaga. This time check is brought to you mga nangunguna at mga bagong balita sa DZR Reach. Bagunahing balita. Alas 7:33 ng umaga. Tuloy ang mga balita dito sa Bagunahing balita. Tiniyak po ng Department of Agriculture na sapat ang supply ng pagkain sa buong holiday season. Ayon kay DA Assistant Secretary Arnold De Mesa, stable ang produksyon ng karne, manok, bigas at gulay sa panahon ng holidays. Sinabi ng opisyal na bukod sa local production, maparating din sa huling quarter ng taon ang karagdagang imports dahilan upang matugunan ang mataas na demand sa pagkain sa holiday season. Samantala, makibalita nga tayo sa presyo ng lokal na produkto natin, agricultural products natin. Yan po sa Divisoria, meron daw pong presyo ng gulay na tumataas na ang halaga. Alamin nga natin ang balita mula kay R829 Boy Gonzales. Come in, boy! Dati nyo ang presyo ng talong na dito sa Divisoria ay umabot na sa 100 piso ang kada kilo. At pero yung pecha ay Baguio, bumaba may 25 hanggang 30 pesos ang kada kilo. Tumaas naman ng 20 pesos ang presyo ng sibuyas. Dati nasa 80 lang isang kilo, yung kulay pula yung local. At ngayon ay nasa 100 piso na. Yung imported ngayon, 80. Dati bumaba ang imported na kulay puti, katunyin. 80 ngayon ang kilo ng sibuyas. Ang presyo naman ng kamatis may halagang 75 pesos. Yung presyo ng sayote, 18 pesos. Patatas, nasa 130 hanggang 150. Bumaba, dati ay nasa 200 piso. At ang nakita ko rito yung maraming repolyo, talaga nasa 25 hanggang 30 pesos. Ang carrots ay nasa, ang presyo ng carrots ay nasa may halagang, ito, tinignan ko lang. Yung carrot ay nasa 70 pesos ang kada kilo. At maraming presyo, katunying, ang bumaba. Pero ang sabi ng mga vendor, baka mamayang pagkaroon pa baka na pabago-bago ang kanyang presyo ang benta ng mga gulay dito sa Divisoria
sa Toronto. So may mga sa... may mga bumababa din, meron ding tumataas. Ganun naman talaga eh. O, papabago-bago sa... na. Alimbawa, yung talong kasi galing lang Quezon, Quezon province daw. Kasi sabi ng vendor dito, 100. Nakita ko Tomas dati, nasa 70 na yun eh. 70? Ang paraya, 70 pesos. Uh-huh. Ang preso. At yung, na, yung alimbawa, ang medyo mura ngayon, yung labuyo, nasa 50 pesos ang wapo, nasa 200 na lang kada kilo. Oh, eba, kaya, magkano ba dati yan? Oo. Dati, nag-300, 400 to eh. Ito ayun, oo. Oh. Ang nasitaw, isang tali na merong halagang 40 pesos. Oo. Kasi, alam mo, kaya natin, doon sa mga nakikinig sa atin, kaya natin tinatanong at pinupuntahan ng mga ganitong mga lugar, mga palengke, Divisoria, at iba pang mga barometro ng presyo, ano? Eh, sapagkat ipinagmamalaki Tito Boy ng gobyerno, yung 4.9% na inflation rate, bumaba kasi eh. Bumagal yung inflation natin eh. Kaya baka sabihin ng mga kababayan natin eh bumili kayo sa Malacañang. Kasi mahal pa rin. Dito pala sa Divisoria, may tumataas pero meron ding bumababa. Yun. Ang gulay sa Divisoria, yan ang parati nilang may tumataas. Halimbawa ngayon, ang benta nila nasa 100, baka bukas naman nasa 80 pesos na lang. Pabago-bago na nasa 20, yun. Hanggang 20 pesos yung napagalaw na yes, presyo. Sir. Ang presyo na bawang dito, nasa 120 na lang ang kada kilo. At yung mga medyo maputik dito sa Divisoria ngayon dahil umulan, magdamag. Kaya ang mga namamalengke ngayon, at mas maraming namamalengke rito kato niya sa Divisoria ay may mga karinderya, may bili kasi sila ng kilo-kilo. Mm-mm. At yung iba naman, mga paninda, gali sa iba't ibang palengke sa lungsod ng Maynila. Pagka bumibili sila ng bulto-bulto, ito naman yung mga, yung ibang gulay sa Divisoria, sa Bloomingtree, yung iba dito rin na umaangkat ng gulay sa Divisoria. Mula sa kauna-una sa Pilipinas, si Sir Rizito, si Baldo Sali. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo ang Pilipinas. Mga nangunguna at mga bagong balita sa DZRH. Pangunahing balita. So sabi natin, si Senator Bato de la Rosa and Chairman Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs. Senator Bato, magandang morning. Si Katunying po, minus Jerry ba, ha? Oh, absent si Ka Jerry, ha? Oo, nagkukuan pa. Siya ay naka-bereavement leave pa, Senator. Anyway, Senator Bato, kaya kami napatawag ay matindi nangyari kahapon, ha? dinampot na pala ng NBI itong mga iniimbestigahan ninyo. Yes, right after our adjournment, in fact, before pa kami nag-adjourn, nakatanggap na ako ng kopya ng warrant of arrest, pinadala sa akin po sa secretariat namin. In-adjourn ko, pag-adjourn namin ng aming hearing, nandun ang kapag na yung ABG at PNP at sila ay inaristo na. Ito ay si Senyor Aguila at meron pa palang 12 others, Senator? Yes, 13 sila lahat. 13, apat yung dating nakakulong na sa Senado, plus meron pang siyam na yung karamihan yung mga dating pulis na naging member ng SBCI na involved doon sa training ng mga kabataan doon sa kapihan. Itong kaso, Senator, ay non-bailable. So, saan po sila ikukulong o dapat ikulong? Well, kung kailangan ipresenta sila nasa, ano, sa korte na nag-issue ng warrant, oo. At sila ay magdadirect mo yung korte na nag-issue ng warrant kung saan sila pwedeng ikulong. Mm-mm. Pero pansamantala, I believe na doon dinala sa Bikutan ba yun?
Sa Bikutan muna, doon sa may sa BJMP facility siguro 'yon, ano? Yes, yes. Bikutan o sa Bicol? Sa Bilibid? Sa Bilibid? May nakita akong clip ng BJ sa Bilibid. Sa Bilibid, ano? Ba't kaya? Hindi pa naman mga convicted yan. Ba't naman sa Bilibid dadalhin, di ba? Hindi ko alam. Baka naghanap lang sila ng pasilidad na pwedeng mapaglagyan pagsamantala. Hindi ako sigurado. Better as the NBI, no? Yes, pero yes. We are expecting na sa kuha sila, kustodyo ng NBI dahil sila naman ang nagkakasito. Pwede nyo bang sabihin, Senator, na ang pag-aksyon o medyo bumilis na pag-aksyon ng DOJ na nag-file na nga ng kaso sa Husgado is because of the Senate hearings? Most likely. Dahil nga, doon sa Senate hearing, nagsipaglabasan yung mga pang-abuso sa minor de edad, narinig nila ang mga reklamo. Kaya nga, siguro binilisan ng DOJ yung pag-file ng kaso. At mabuti naman, at nag-react agad yung korte at nag-issue ng warrant din na kasi palagi natin sinasabi, di ba? Justice delayed, justice denied. Totoo. So, ngayon na medyo slip yung action na ginawa ng prosecution at ng korte mismo. Oo. Mabuti na lang. Mabuti na lang at gano'n na nangyari. Well, natutuwa tayo, Senator, dahil sa itong ginawa ng Senado ay nagpabilis dun sa proseso ng prosecution na ito. Kaya lang parang sa isang banda naman, Senator, parang hindi rin naman maganda na kailangan pa bang may Senado bago mabilis na kumilos ang ating piskalya. Yun sa ibang punto. Yan din ang nakikita natin, no? Hindi kailangan pa ba talaga na maganda ang investigasyon ng Senado para mapabilis yung pagdaloy ng justice system natin. Oo. So, ano pong susunod na hakbang ng Senado? Well, nag-adjourn na kami katuning at we are preparing our committee report na i-sponsor ito sa plenaryo. Bago kami mag-break sa December break namin, ay ito yung ma-sponsor ko na sa plenaryo. Meron po ba kayong naiisip na piece of legislation o pieces of legislation na pwede pong magawa bunga po nitong investigation na inyo pong kinundak? Kung ako nagkakamali, halos 10 hearing na po yan eh. Dalawa lang ba yan? Dalawa lang. Totoo ba? Dalawa lang talaga. Dalawang hearing lang. Yung una at saka pangalawa kahapon na siguro na kuwan ka lang na medyo mahaba dahil nga mahaba talaga. Mahaba ang isang hearing, mahaba ilang oras. Ilang oras. Pero dalawang settings lang yon. Dalawang hearings lang yon. Dalawang dates. Pero meron po kayong ano po yung mga batas na pwede nating magawa dyan? Unang-una, no, titingnan natin yung sa Child Welfare Act, no, na kagaya nung nakita natin yung bata na masyadong dismayado, na sabi niya wala pala mangyari kahit na tumakbo ka na, lumayas ka dahil sa mga pang-abuso na ginawa sa iyo, tapos wala rin pala, ibabalik ka rin lang para doon sa kapihan dahil nga yun nangyari sa bata. Pagkatapos yan tumakbo, lumayas siya doon, nandoon pa rin yung parents niya sa kapihan na loyal pa rin sa kay Senior Aguila, at itong parents ngayon ang nag-file ng kaso sa korte for the custody of the child na matanggal doon sa DWD. So, wala magawa ang korte kundi decided based doon sa Child Welfare Act na talagang ang parents ang may karapatan na mag-custodya sa minor de edad na bata. Mm-hmm. So, in effect, natanggal ang bata through the order of the court, natanggal yung bata doon sa kustodiya ng DWD at ito'y binalik sa kanyang parents na nandoon sa loob ng kapihan na kung saan lumayas yung bata. Mm-mm. So titingnan natin yung parte niyan, yung particular provision na yan, na kung ayaw na nung bata doon sa ganung lugar at kung nangyari na kung
ang parents ay nandun pa rin sa loob ng lugar na yan, ay pupwede siguro na ipagpatuloy natin ang kustodiya sa DSWD. Tingnan natin yung portion na yan sa batas. Tingnan natin yan. Pagdating naman doon sa organization ng kulto, hindi naman tayo siguro pwedeng makagawa ng anti-cult law. Dahil nga, mag-question ng constitutionality ng batas na yan. Dahil nakalagay sa ating constitution. Separation na, of church. Yung freedom of religion talaga. Freedom of religion. So pwede silang maghanap ng anong gusto lang papaniwalaan. Basta walang makakapinsala sa lipunan, sa kapwa. Diba? Yung freedom of religion naman yes, there is a freedom of religion, but it is not absolute. Ano po? Yes, there is a freedom of religion, pero in the exercise of the freedom of religion, they commit violation of law. Yes, doon sa ating mga pertaining, ating mga existing laws, ay mananagot pa rin sila, di ba? Mananagot pa rin sila kung meron silang binayulit ng mga batas. Eh, kami po dito sa punto na to, gusto ko pong i-congratulate kayo at basta abangan po namin ang mga batas na malilikha po dyan. Pangalawa po, Senator De La Rosa, no? Meron daw po kayong ikinadidismaya dahil nag-closed door hearing, nag-executive session kayo. Tapos yung laman ng executive session na-publish, sir? Yun nga. Ano bang topic yun? At ano bang committee yun? Well, hindi ko po pwedeng sabihin yung topic, no? Pero in general, napag-usapan lang doon tungkol sa confidential yung confidential funds particularly about confidential funds, yes, no? Okay. We don't have to go into details. Yun lang ang napag-usapan doon sa executive session. Tapos lumabas sa dyaryo which for us, no, hindi lang porque yung mga senador na nandoon sa sinabi ng news na yon, no? Sinabi ng news article na yon na walo kami na gusto daw ibalik ang confidential fund ni Bibisara, ganon. Hindi lang sa porque kami nabanggit doon na pangalan. Ang sa amin doon, ang pinagpuputok ng butsi namin, kami particularly si Senator Jinggoy, no, ang nag-deliver ng privilege speech, at ako ay sumunod lamang, nag-deliver din ang akin as support doon sa sinabi ni Senator Jinggoy. Ang pinagpuputok ng inputs is that bintukwatrong senador lang kami dito, at mayroon pa palang hindi pa pagkatiwalaan sa amin kung if indeed nanggagaling doon sa isang senador yung leakage nung pinag-usapan namin sa executive session, napakalaking issue yan sa rules of the Senate that requires expulsion ng isang senador. Pwede pa lang matanggal yung isang senador dahil lang sa pagchuchuchu? Yes, pwede mo siya matanggal sa pagiging senador kapag napatunayan. Kaya nga I move right away, I move for the conduct of an investigation by the ethics committee para mapatawag yung source ng news na yon at tanungin natin siya kung sino ang nag-click sa kanya ng impormasyon na yan. Can you compel the journalist to divulge his or her source of the news? Yes, we can. Nasa batas yan. Except, nakalagay sa batas, hindi pwedeng pilitin ang isang journalist na maglabas ng source na kanyang news item. But except sa mga committee hearings ng Senado or ng Kongreso, if ito ay involving national security, yes, and dapat i-divulge niya. So by exemption po yung batas na yun. Ang tinutukoy niyo ay yung SOTO law kasi hindi pwedeng i-compel ang journalist to divulge his or her source unless it involves national security. Pero sa tingin niyo po ba yung pong nangyari na to sa Senado, does it involve national security?
Yes, because we are talking about national budget. National budget that includes yung confidential fund. Confidential funds, di ba? So, national security ang tinutukoy doon. At take dyan. National budget yan eh. So, it involves yung behavior ng Senado. Malaking impaction yan sa rules of the Senate yung ganung violation. Opo. At hindi po pwede talaga namin palagpasin yan. Yung executive session, Senator Bato, ang in attendance doon ay mga senador lang, walang staff, ganun? Merong staff. Sinabi ko nga, meron ako nakita doon staff na apat, no? May mga staff doon na apat, pero identify namin yun. Still, included sila sa investigation dapat. Nandoon sila. Pero in the, at the moment, kayo po ba meron na kayong suspect kung sinong senador ang nagchuchu? Mahirap na magsabi ng maaga, napakaaga pa. Kailangan, we have to give will for the Committee on Ethics to conduct its investigation. But personally, sir, tingin nyo senador ang naglabas nito? Ako ha, personal na paningin ko, I don't think merong staff na ganong katapang na ganong katapang na magbunyag na ganong mga impormasyon sa labas. So, in other words, ang most likely, in other words, ang nagmarites nito, senador? One of us. Sa tingin ko lang, ha, it's too early to tell. Ha? Yes. Pero imbisigan pa rin natin yung staff. Opo. Posible sila rin ang nag-leak. At gusto niyo po na ma-impose sa kanya, kung senador man siya, ang maximum penalty of expulsion? Well, depende na yan sa deliberation ng alam, siguradong magkakaroon ng hantong yan sa butuhan doon sa plenaryo. Kung sinong matindi pala to. Kung ma-identify mo yan, kung sinong senador yan. Oo. Kaya yung journalist pala, ipapatawag to, no? Ipapatawag sa Ethics Committee at malamang ay yung kanyang source ay mauubligyan niya sabihin. Senator Bato, salamat po sa oras niyo at magandang umaga po. Salamat ka, Tony. Magandang umaga po. Magandang umaga po. Naku. Si Nets Itets, ha? Huwag na muna si Morley, ha? Hulaan natin. Si Nets Itay. Itong senador na ito, kasi lalaki, senador, sabi ni yun ang pakiramdam niya. Ang nagchuchu sa media nang nangyari sa isang executive, kaya nga executive session, closed door yan eh. Nagchuchu sa media nang detalye sa isang executive session. Naku, patay kang bata ka. May matatanggal pa yata ang senador dito. Mga nangunguna at mga bagong balita sa DZR Reach. Bagunahing balita. Flash Report. Ako, meron daw pong tatlong sasakyan na nagkarambola sa EDSA Mega Mall. Matraffic! Kaya matraffic! Abangan po ang detalye kay RH52 Edniel Parosa sa Damdaming Bayan! Flash Report! Okay, this one's for Gabby. Na mo nga naman, napaka-ironic talaga ng mga bagay-bagay, ano? Ang pinag-usapan sa isang executive session noong Lunes sa Senado ay tungkol sa confidential fund ni Vice President Sara Duterte. Merong isang nagchuchu. Sigurado daw, hindi staff yun eh. May nagchuchu. Sino kaya nagchuchong senador? Ang irony of it all, ang sinasabi po ni Senator Bato de la Rosa at pati na rin po ni Senator Jingo Estrada ay meron pong breach ng confidentiality.
There was a breach of confidentiality of the executive session. Alam po nyo ang reason kung bakit merong executive session na tinatawag pong closed door hearing, eh para po walang lumabas. Because it is not supposed to be public. Isip-isipin nyo. Merong nag-chuchu. Ang sabi po ni Senator Jinggo Estrada, kahit chismis yan o gossip yan, walang problema sa akin. Ang problema, bakit o paano lumabas sa isang media outlet yung mga nag-transpire sa ating usapin kahapon? For me, that is the more important thing. Matindi. Sinets itay. Blind item. Matindi po yan, mga kababayan, ha? Dahil po sa confidential fund, meron na pong magkakasakitan. Matindi po itong sakitan na to. At maniwala po kayo, ang... Oy, Ray Marfil, ikaw ba to? Papatawag kaya yata Ray Marfil dito. Oo, Hil Kabakungan, ikaw ay papatawag. Nako, nanang ko po. Hinihingi po ng ilang mga kritiko ng pamahalaan na isauli ni VP Sara ang 125 million pe- billion o million pesos na confidential fund noong 2022. Abangan ang susunod na kabanata. Ay nako, ang petsa po natin ngayon ay November 8, 2023. Umigit kumulang apat at kalahating taon pa bago mag-eleksyon sa 2028. Pero mukhang yun na ang mata, ang paningin, ang atensyon ng maraming mga politiko. Hi, hi, hi. Ito po si Anthony Taberna, minus Jerry Baha. Hanggang sa susunod na hambalos at hagupit ng Dos por Dos, Damdaming Bayan. Susunod na. Bye! Happy weekend! Woohoo! Sing by, I see friends shaking and singing.